Ekta-ektaryang talahiban sa Kalasyaw, Pangasinan, nasunog. May ulat si Kim Bandarlipe. Malayo palang tanaw na ang makapal na usok na nagmumula sa talahiban sa barangay Nalsyan, Kalasyaw, Pangasinan. Ekta-ektaryang talahiban ang nasunog. Mabilis na rumisponde ang mga bumbero lalo pat papalapit na sa mga kabahayan ng sunog. Ang bilis na kumalat yung apoy papunta doon sa kabila po. Kaya tumawag ulit kami ng ayuda sa ibang bayan para maapula din po yung direksyon ng apoy. Pilit pa ring inaapula ng mga bumbero at maging ng ilang mga fire volunteers ang sunog dito sa barangay Nalsyan, Kalasyaw. At base sa tala ng BFP, ito ang pinakamalawak na grass fire dito sa bayan. Tumagal ng mahigit 1 oras ang sunog. Naabo ang malaking bahagi ng lugar dahil sa sunog. Wala namang nasaktan sa insidente. Siguro yung mga nagpipitik ng sigarilyo. Minsan may nananadya rin para lang katuwaan nila siguro. Iimbestigahan ng Kalasyaw Fire Station kung ano ang sanhi ng sunog. Kasama si Daryl Peralta, Kim Bandarlipe, Balitang Amyanan.